paniniwala natin mga Pilipino bilang agimat. Ano nga ba ang mga dahilan at mula pa noong unang panahon ay naging bahagi na ito ng kultura nating mga Pilipino? Ano nga ba ang puto nito sa mga nagtataglay at patuloy na nananampalataya sa kapangyarihang ito? Tayo na at kasi ang espiritu pamato sa bawat. Bago pa man dumating ang mga mananakop na dayuhan sa mga isla ng Pilipinas, ay sinasabing nakabuunan ng mga sariling tradisyon, paniniwala at kultura ang mga ninuno nating mga Pilipino. Ang pinagmula ng agimat ayon sa mitolohiya ay nagmula pa sa pagsamba ng mga sinaunang Pilipino na nakasentro sa mga espiritu, anito at mga Diyos kung saan si Bathala ang pinakamataas. Ang ganitong buhay espiritual ang nagbigay ng iba't ibang paniniwala ukol sa agimat at sa mga kapangyarihan na nilalaman nito. Sa pagdating ng Katolisismo ay nadagdagan pa ang mga mahiwaga at paganong elemento na hinaluan ng mga reliyosong katauhan at konsepto gaya ng Espiritu Santo, Santisima Trinidad, Sagrada Familia, Birhen Madre, ang mata, at iba pang naidagdag sa kredo ng agimat. Sa revolusyon at digmaan, naging mahalaga ang agimat bilang bahagi ng armas pangdigmaan. Pinaniniwalaan na ang laman nitong espiritual at mahiwagang kapangyarihan ay magbibigay ng walang hanggang lakas, proteksyon at kagalingan. Noong 1852, na nakipagsagupaan ng Pilipinas laban sa Espanya, sinasabing si Dato' Lapu-Lapu ay gumamit ng anting-anting na tinatawag na Santisima Trinidad. May mga ilan-ilan lamang na mga kilalang katauhan ang gumagamit ng anting-anting o agimat. Ang supremo ng katipunan na si Andres Bonifacio ay nagdadala ng isang amulet na tinatawag na Santiago de Galicia sa tuwing siya ay nakikipagsagupahan sa mga Kastila. Samantalang si General Antonio Luna naman ay nagdadala ng Virgen Madre. Karamihan sa mga veteranong katipunero ay sinasabing susuot o nagdadala ng mga anting-anting sa tuwing sila ay nakikipaglaban sa mga Kastila. Sila ay naniniwala na sa pamamagitan ng mga bato na pinapalooban ng iba't ibang orasyon, sila ay maliligtas sa ganitong klase ng laban. Noon lamang May 21, 1967, ang isang samahan na tinatawag na Latiang Malaya na pinangungunahan ng isang 86 na taong gulang na Bicolano na si Ginoong Valentin Tatang de los Santos ay nagsagawa ng pag-aalsa laban sa gobyerno. Suot-suot ang kanilang mga uniforme na sinasabing hindi tinatabla ng kahit anong mga bala. Dala-dala ang kanilang mga bolo at mga anting-anting ay nagtungo sila sa palasyo sa paniniwalang hindi sila masasaktan ng kahit anong bagay. Ngunit sa huli, sila lahat ay napapawian ng buhay. Nagtungo kami sa Quiapo, Maynila kung saan naganap ang bentahan ng mga agimat. Samot-saring laki, kulay, disenyo at di umani kapangyarihang taglay ang naroon sa kahabaan ng kalye ng Quiapo. Papansin-pansin ang patuloy na pagtakilig ng ilan sa ating mga kababayan sa paggamit ng mga ito. Tila ba ito na ang pinahahawakang pag-asa ng mga nananampalataya. Ang pagiging mapamahiin nating mga Pilipino ay isa sa mga dahilan kung bakit ang mga maliliit na piraso ng kahoy, bato o parte ng katawan ng hayop ay nagiging makapangyarihan sa kanilang paniniwala na ito'y nagtataglay ng mga pambihirang orasyon. Sa pagiging popular ng mga agimat na ito, ay ilang istorya na rin ang naisa pelikula at tumabo sa takilya. Isa na nga rito ay ang agimat na pinagbidahan ni Ramon Revilla Sr.
At sa tagumpay nito sa Pininakang Tabing, ay nasundan pa ito ng ilan pang pelikulang nagpatunay na ang mga Pilipino ay tiyak ngang mapamahiin. Maliban sa pagkakaalam ko, ito yung mga ginagamit ng mga matatanda o mga panahon pa ng kastida. Sinasabi nila kung meron ka daw din hindi tatagal ng sakit o bigla ang lalakas na lang. Mga ganun dito. Hindi naman nung inisip nila ginamit siya namin yung masasabi ng matanda ginamit yung kulang. Ulit, pati na rin yung parang tinglas dito. Yung may ibang kulay yung kailangan ng mga agimat, mga ginawa natin sila ng tao. Ano naman ang sila, yung mga simpleng bagay lang din yan na pinaniniwala ang may powers. Pero hindi na naniniwala sa power na kung ano man yung sinasabi ng power ng isang bagay or something. Ay, mula sa akong pagkabata, wala naman akong nakita na narinig na ano. May mga agimat. Ang kwento lang sa akin ng tatay ko nung ako isang malit pa nung kabataan daw nila. Marami talagang gumagamit ng mga agimat. Ano daw po yung mga nagiging epekto ng agimat dun sa mga tao na gumagamit nila? Eh siyempre, ano sila, malakas, may kapangyarihan. Mayroong pagkakataon na hindi sila nakikita, dawa, kasi hindi ko na malapit. Sa ngayon sa kwento ng tatay ko nung siya ay batang papanahon ng apo, ito ay totoong karanasan daw sapagkat mismo nung panahon na yun ay pinatilyo na siya. Dahil sa agimat, mayroong isang tao na lumaban sa mga hapon na ilang libo ang pinatay. Ang taong itong may agimat nandun lang sa isang kumpinto, nakadapa. Samantalang yung kanyang mga alagad, mga sundalo, yun ang pumapatay sa mga hapon. Maraming hapon ang namatay. Ang bilin lamang ng may agimat, habang kayo ay pumapatay, walang sino man ang magsasalita. Sapagkat sa oras na sila magsalita, mapapaso ang kanyang agimat. Ako ang naniniwala ako sa Diyos lang, na yung si Lord lang talaga yung makakapagligtas, hindi yung mga agimat na gawa ng tao. Naniniwala ako sa Diyos, sa agimat. Diba? Kasi pag naniniwala ka sa agimat, kapag yung buhay mo sa agimat, anong mangyayari sa'yo? Dahil akala mo may kapangyarihan, kahit wala ka namang kapangyarihan. Minsan positive siya, minsan pag nasobrang ka, kumbaga, mamatay mo yung sarili mo sa lahat ng gagawin mo sa kanya lang. Bawa, nangyari akala mo eh, yung pala, kaya kong tumalo sa building. Siyempre, hindi na yun wala akong may ka. Itatanong pa naman, eh wala naman pala. Kung baksak mo, alam mo na kung saan ka napupunta. Yun, ganun na naniniwala sa akin. Naniniwala, pero ang agimat ay hindi mula sa Diyos. Mula yan sa kalaban ng Diyos. Dahil sa, kung ikaw isa ay tunay na Kristiyano, sa Panginoon walang agimat. Talagang, ano siya, there must be something. This is hope, parang gano'n. Kung yung agimat, walang mamamatay. Oo nga. Agimat yung sabi mo natin natin. Ako, yun yung agimat. Kung yung agimat, walang mamamatay. Alam mo, agimat ka naman, walang mamamatay. Pero,